is your number one SM radio station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Pasko ng 2004 nang makilala ko si Alvin. First impression ko, matangkad siya, kimpi ang buhok, at torpe. That time, lahat ng mga gusto niyang sabihin sa akin ay sa pinsan ko na pinadadaan. Nang malaman kong liligawan niya daw ako, syempre kinilig agad ako. That time, wala naman akong boyfriend at pag-aaral lang ang pinagkakabalahan ko. Dahil nga torpe si Alvin, inisip ko kung kailangan ba na sa akin mag-umpisa ang the moves. Pero isang gabi, pumunta siya sa bahay namin, kasamang pinsan ko, barkada niya, at may dala pang gitara. Todo ang pasikat niya sa akin. Tumutugtog siya ng gitara habang kumakanta at nakatingin sa akin. Yes! Yee! Sobrang pinakilig na naman ako ni Alvin. Doon ako nagsimulang ma-in love kay Alvin. July 2005, sinagot ko na siya at siya ang ginawa kong inspirasyon habang nag-aaral. Nagdasal pa ako ng taimtim noon. Sabi ko, Lord, sana siya na talaga ang makasama ko habang buhay. July 2006, unang anniversary. At first time din naming magkalayo. Sa Manila ako nagstay at nagtatrabaho, at sa Makati naman siya. Long distance, di ba? Simula kasi nang maging kami ni Alvin ay hindi na ako sanay na hindi siya nakakasama. Text at tawagan lang ang communication namin. March 2007 ang parehas kaming mawala ng work. Hindi ko alam pero masaya ako noon kasi magkakaroon na kami ng maraming time. May 2007, nabuntis ako ni Alvin. Ang dami kasing time. Ang daming time. Ayan tuloy. Ayan talaga. Sino pa naman, di mapupunti. March to May, no? Wala kayong trabaho, tinrabaho nyo isa't isa. Sure yan, maya't maya. Marami kasing time. Oo nga. May 2007 nang mabuntis ako ni Alvin. Masaya kami pero syempre natakot din ako dahil sa magiging reaksyon ng pamilya ko. Hindi ako iniwan ni Alvin at pinanindigan niya ako. Namanhikan siya sa pamilya ko, pero nagdesisyon muna kaming ipagpaliban ng kasal para makapag-ipon sa panganganak ko. November 2007, isinilang ang first baby namin. Masayang-masaya ako noon kasi meron na akong sariling pamilya. Bumukod na kami at nangupahan, hiwalay sa pamilya niya. Habang lumalaki ang anak namin, dumadami rin ang mga gastusin. Napansin ko na hindi kaya ni Alvin na kumayod mag-isa kaya nag-decide akong magtrabaho. Matapos ang ilang taon, isinilang ko naman ang pangalawang anak namin. Lumalaki na ang pamilya namin.
Lumalaki na rin ang gastos, lalo na magsimulang mag-aral ang panganay namin. Naubos ang ipon namin dahil sa gastos sa panganganak ko. Kahit dalawa na kaming may trabaho, kulang pa rin para sa pangangailangan namin at ng mga bata. Dahil dito, nag-decide si Alvin na magtrabaho abroad. Sa totoo lang, ayoko talagang pumayag dahil malungkot na malayo siya sa amin. Pero para sa kinabukasan ng mga anak namin, pumayag na rin ako. Bago siya umalis, araw-araw kong pinaparamdam ang pagmamahal at pag-aalaga ko sa kanya. June 2018 nang umalis siya patungong abroad. Sa pagkakataong ito, tunay na LDR na kami. Kung pwede ko lang pigilin ang takbo ng oras para makasama ka pa namin ng matagal. Ipinakita ni Alvin na matatag siya para hindi rin kami mag-alala. Ilang buwan pa ang dumaan, halos gabi-gabi akong umiiyak. Nagpaka-busy na lang ako sa mga gawaing bahay para hindi ko siya masyadong maisip. Alvin, salamat kasi lagi kang may oras para makausap kami ng mga anak mo. Pinaparamdam mo sa amin na kahit malayo ka, ang pagmamahal mo sa amin ay hindi lumalayo. Kung pwede ko lang hilahin ang oras para makasama ka na namin, ay gagawin ko. Alam ko na marami kang pangarap para sa pamilya natin. Basta kami ng mga anak mo ay nandito lang para sa iyo at maghihintay. Sana hindi ka magsawa. Sabi mo nga sa akin, malungkot man ay kayang tiisin. Mahirap pero pilit kakayanin. Sana pagbalik mo ay tugtugan mo ulit ako ng gitara. Lagi kang mag-iingat at alam kong binabantayan kang palagi ni God. Mahal na mahal ka namin, Alvin. Nagmamahal, Maricar. Ang kwentong ito ay ipinadala sa atin ni Maricar, isang tambalanista. At noong July 10 ay ipinagdiwang nila ni Alvin ang kanilang 14th anniversary. Huwag kang mag-alala. Ipagdadasal din namin. Nagitarahin ka. Tugtugan ka ng gitara pag uwi ng asawa mo. Sarap kayang, di ba, tugtugan ng gitara? Oo naman. Diba? Marunong ka bang gumitara? Ay, Oo. Ilang chords alam mo? Ay nako, usapang OFW, usapang Yan, LDR. LDR. Yan. Talagang hindi madali yun lalong-lalo na kung yun nga, yung sanay sila na always together. 'Di ba? Yung Makati Makati Manila nga lang Oo, LDR na yun. na para sa kanila. So itong mapalayo talaga as in abroad, isang big deal ito para sa. At saka para kahit kanino naman, big deal Totoo. yung mapaiwalay 'di ba? Napakahirap Ang, yan. ang hirap talaga niyan. Parang ramdam ko yung excitement nila sa isa't isa. Yung tipong mawalay nga lang, again, Makati to Manila. At saka nung time na yung 2004, hindi pa ganun yung traffic. Oo. Yung tipong, ayan, uuwi na siya galing sa trabaho. Naliligo ka na, Yan na. nagpapabango ka Yan na, na. namimili ka na ng underwear. Ganun Kasi sila yung- parang they Oo, can diba? get enough of each other. Yes. Parang sila, sanay na sanay. Sabik. Oo, sanay na sanay at sabik na sabik sa isa't isa. Kaya May gigil na. Oo, di ba? Naglalaway gabi-gabi. Bukas pala ng pintuan. Saan ka na, honey? Ang sarap kaya nung gano'n, no? Di ba yung parang... Na parang laging Oo, laging bago. gigil. Di ba parang laging bago? Yung Kasi, gigil ka, lumilipad yung mga botones. Yung di pa na bababa yung gamit, ratchet arrestada na. Isang pintuan. Dito na tayo, pwede na sa likod ng pinto.
Di ba ganun pag nagigil yung mag-asawa? Oo, na ganun. kahit maghapon lang naman hindi nagkita, pero parang 3 taong hindi At nagkita. nakakatuwa yung mga ganun. And again, uulitin na po namin ha. Ang pinag-uusapan po namin pagtatalsika ng mga botones. Yung ano sabi Pagsanggal sa pinto. Sa pinto. Di ba? Ginagawa nitong mag-asawa. Kasi Yan. pasensya ka na. Ano pangalan? Maricar. Maricar. Yan ang naging impression namin sa kwento Oo. mo. Kasi tingnan mo yan, nawalan lang kayo ng trabaho parehas, Oo. nabuntis ka na. So parang kahit pa paano, gets namin Oo. kung anong klase kayong couple. Sorry kung judger. Pero nakakaingit kayo. Oo, kasi, diba? hindi I mean, kaya nga nakakatuwa yung kwento ninyo. Kasi kahit na ilang taon na kayo, and then meron ng 2 kids, nandyan pa rin yung gigil. kaya. Yung alam, parang naghihintay sa yung pagbabalik. Sana pagbalik mo, mag-gitara mo. Ano? Gitara. Tugtugan mo ako ng Oo, gitara. yun. Sana pag uwi mo, gitarahin mo Oo. ako. Sana pagbalik mo, di ba, tugtugan mo ulit ako ng gitara habang nakatitig ka sa akin. Di ba nakakatuwa yung gano'n na after so many years, yung in love pa rin kayo sa isa't isa. Di ba? Totoo yan kasi marami kaming kakilala na mga mag-asawa na ang init ng kanilang pagmamahalan Nung hanggang sa una. simula Umpisa lang. lang, umpisa lang. Oo. Una lang. Yung gigil mga ilang buwan lang pero paglipas ng 2 taon, 3 taon, Nawala na. Wala na. Pero kayo, naku, ilang taon na lumipas, 2004? Tas ngayon, hanggang 2019. Oo, oh, nagigil pa rin Parang kayo. sa isa't Oo. isa. So, pag uwi mo, gitara lang yung takip. Ready ka na, honey? Ring! Rak-raka na! Nakakaingit nga kayo eh. O, di ba? So, Sarap nun. nakakatuwa na isipin na ganyan kayo para sa isa't isa. Isang magandang ito indikasyon na maaaring magtagal ang relasyon, di ba? And Maricar, ganun talaga sa buhay mag-asawa. Dadating talaga sa punto na susubukan kayo. And ito yung sa pagkakataon ninyo, yung pagsubok na dumating sa inyong mag-asawa is yung kailangan nyo talaga maghiwalay. And dito talaga magkakaalaman eh. Dito Magkakaalaman kung gaano kayo kagal- habang may Oo. video call. Dito na talaga magkakaalaman. Hindi kasi yung mga tukso nandiyan din. Dito magkakaalaman eh. Oo. 'Di ba? Lalo pa kung ganyan kayong gigil masyado. Ito wala lang, baka inaisip ko lang, baka mamaya kayo hindi carry ng walang ganon. Malakoneho. So ibig sabihin, yung challenge, 'di ba? Oo. 'Di ba na wag masabik. Oo nga, no? Oh, di ba? Medyo nakaka-worry yun, kaya... Hindi naman. Pero, of course, di ba, yung long distance relationship, matinding pagsubok para sa inyong dalawa yan. Hindi lang in terms of yung physical ninyong relationship, kung masyado kayong physical o passionate pa sa isa't isa. Pero yung emotionally, you're not together. Yung pag may problema ka, kahit na Correct. video call ka niya, iba pa rin kapag kahawak mo eh. Oo, yung Iba may pa rin physical kapag touch mo. Yung may init, may kuryente. Oo, iba pa rin yung pag, halimbawa, umiiyak ka kasi may sakit yung anak mo. Iba pa rin kapag iba yung video call na sinusuportahan ka niya with that call. Iba yung yakap ka niya habang yakap mo yung anak mo. So talagang ito yung challenge na pagdadaanan ninyong mag-asawa. And that's good. Hindi naman, Correct. ayan yung mga nagpapatatag ng relationship. Kasi alam mo, Maricar, dadating din yung panahon na magkaka-arthritis din kayo. Hindi nyo na kaya magpapader. Tsaka yung gitara, nanginginig na yan ulit. Di ba? So kailangan, Damdamin nyo na. Hindi, sabi ni Lord, kailangan bigyan ko to ng kasi pwede kasi nagtatagal ang isang relasyon dahil physically they are attracted to each other. Actually, Oo. isang malaking indikasyon na factor siya sa maganda yung pagsasama. Correct, Healthy diba? yun sa isang relasyon. Healthy naman yun. Oo. Pero naniniwala ako na eventually, kailangan yung physical na yan, mapalitan ng companionship, ng mas malalim na pag-aalaga at Tama. pagmamahal sa isa't isa. Kasi nga, Correct. hindi natin maitatanggi. Dati kung kaya Kukulubot mo, lahat diba, lahat ng mga nakaangat, babagsak din. Diba? Eventually, ang init ng katawan mawawala. Oo. Yung kilig mawawala. Correct. So, maiiwan yung companionship. Correct, Tama. diba? So, kasi the Lord knows what He is doing. Minsan, hindi natin maintindihan bakit kailangan nating pagdaanan. Diba? Parang, bakit?
bakit ako? Bakit hindi yung mga masasamang tao talaga? 'Di ba? Pero ang Bakit lahat ng ito may dahilan meron pala. palang dahilan. And minsan hindi para natin naiintindihan agad eh. Pero eventually you will understand. Hindi kami magagaling ha. Pero sa tingin ko, kasi nga physical kayo, alam mo, na-imagine ko talaga yung botones na tumatalsik eh. Tsaka yung pinapader Sa eh. sobrang pagmamadali. Tuwing dumadating, di ba? Yung jealousy na tatanggal. Ka dito. Yung mga duster mo. Kaya yung mga kasambahay nyo, kaya yung mga anak, lagi nagtataka, may nakakalat ng butones. Kung meron kayong kasama sa bahay, lagi nagtataka, bakit sira na naman yung duster, di ba? Di ba? So, alam ni Lord, Hindi matis yung butones. Hindi ba? Ganun nila. Hindi ba tagal eh? so, di ba? So, dahil, alam ni, Gigil na gigil. yung tipo sa sobrang lakas ng pagkakatalsik ng botones, kailangan umilag ka. Dahil kung di babaon sa noo mo. Gulat anak mo, may mga marka ka ng botones sa ulo. Gigil na gigil. Pagdating sa kwarto, bigla kayo ahagis. Wala lang. Pero, sorry naman Ricar ha. Baka exaggerated kaming tatlo. Na-miss namin yung... Kasi naman yung kwento mo. Kasalanan mo lahat yan, Maricar. Diba? Kasi naman yung kwento niya, diba? Nagkaroon kami ng maraming time para sa isa't isa. Diba? nabuntis ako. Nabuntis ako. Kasi syempre yung imagination namin sa'yo, te. Diba? Hindi, pero, diba, kung ibase namin, nagbabase lang naman kami sa kwento mo. Oo. So, yun yung imagination namin sa relationship ninyo. And because the Lord knows what He is doing, ginawa niya yung ganyan, paghihirap sa buhay, economic crisis, inflation, yung mga Yan, ganun. yan. Para maramdaman ng mister mo na kulang na yung pera dito sa Pilipinas at kailangan mag-abroad. At yun yung etong challenge na ito, yung LDR, yung inyong LDR, yun yung magpapatibay sa relasyon ninyong dalawa. Correct ka. Excited Hirap na ako. challenge yan pero feeling namin Oo. kakayanin. Mabuti na lang talaga high-tech na tayo ngayon. Talagang Oo, pwede mo actually. makausap maya't maya. Magkamisan kayo, pwede nyo gawin sa Sa camera. Come to come. Ano ba? Hindi, pero yun din ang Marami maganda. naman gumagawa na mag-asawa ng ganun. At yun din naman ang maganda Oo. sa panahon ngayon, 'di ba? Mas yung malayo, talagang parang malapit na din. Hindi kagaya Correct, dati yung, di ba, wala Telegram, pa yung technology. o kaya- Yung time mo. Yung, Tangina. yung mga nasa Saudi na mga lalaki, sabihin yung misis, picturean mo nga yung sarili mo. Di ba, i-develop pa yun? Pagkita na. Nakakahiya, papadevelop. Hindi yata pwede yun. Kasi makikita nung magde-develop. Pero may kakilala ko, ginawa dati. Maraming gumagawa na gano'n. Para ipadala sa asawa yung itsura niya. Oo. Ano ba yung itsura mo? Yung tumaba ka na ba? Patingin nga, picturean mo yung Oo, sarili mo. tas may Siyempre, picturean. dadali mo sa developing center. Oo, Ganun. sa Kodak. Di ba? Tapos nakakaya habang pinipiro, bakit may dito? Buti nga ngayon digital na eh, no? Hindi na, kumbaga, mahirap yung challenge ninyo. Pero, hindi lang ikaw, hindi lang ang mister mo ang nag-iisang OFW sa mundo. Ang sa tingin ko, kung para maibsan yung kalungkutan mo, mag-friends ka rin ng mga kapwang may asawang OFW. Para para naiintindihan kung how do they cope, paano Correct, sila nag-adjust, di ba? Paano sila nag-adjust, anong ginawa nila para para hindi masyado mamiss. Para hindi mainip. Gumawa ka ng group na asawa ng OFW. Yan. So, Diba? mag-add ka doon sa group. tingnan mo. Usap-usap kayo At saka lahat. it will take time. So before you know it, naaaliw ka na araw-araw, di ba? So may paraan na para hindi kayo mainip at hindi masyadong magkamisan. Yan. Saka yung pinaka-importante siguro sa lahat, Nicole, saka Chris, yung timeline ng pag-abroad, ito goes out for sa lahat ng mga OFW. Na hindi habang buhay na abroad ka ng abroad, dapat may timeline ka eh. Pag nakaipon ka ng pera ganito, magnegosyo ka para magkasama na kayo. Pwede. Kasi may Tama. mga ganun nakakalungkot, may nakikita tayo na tumanda na. O, at ayun na ayaw nating mangyari Oo. habang buhay, lagi kayong magkalayo. Oo, kasi Doon na- walang doon na plano doon na eh. tumanda yung Oo. asawa mo kakatrabaho Pero kasi, abroad. ang truth din naman kasi dyan, Tanghenyo, hindi naman din kasi lahat may maayos yung trabaho. Kaya hindi sila tumitigil. Pero dapat din nga, sabi ko may timeline, may plano. Hindi lang Hanggang abroad. kailan? Oo. Oh, yan. hanggang So kailan? pag-uwi dito ng asawa mo galing Wag lang abroad. gitarahan ng plano. Oo, pero Kumbaga, namin ng nag-iisip insurance. na. Ayan. Pwede. Para hindi masyadong magtagal. Oo. Oh. Kalungkot kasi yung iba, yung mga anak lumaki na. Oo, hindi Tapos, nasaksihan yung graduation. Tumanda na rin, parang nasanay na lang. So,
na sayang. nawala. Kakalungkot. Oh, hirap talaga buhay ng Ng OFW. Kaya lagi nating, ako saludo ko sa OFW. Promise. As in, Ramdam namin kayo. Ramdam, we feel you. The pain. Alam mo yung, ikaw yung nagpakahirap, nagpadala ng pera pero hindi ka kasama sa Noche Buena. Oo, kaya. Diba? Ikaw yung nagpahirap magpaaral pero hindi ka naka-attend ng graduation. Diba? Totoo yan. Yung homesickness, napakahirap labanan Oo, yan. totoo yan. O, diba? Kaya saludo tayo sa mga OFW at saludo din tayo sa mga pamilya na may na OFW yung kanilang yung kanilang parents kasi hindi rin madali. Both ends hindi madali. Correct. Diba? Oh well, thank you Maricar for sharing your story with us. At kung ikaw naman meron ding kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede nyo kaming i-email, ha? Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Kahit anong kwento po yan mga kaibigan. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send ka na. Belated happy birthday kay Jessica Budoy at hi kay Andre Fritsch Budoy. Thank you very much po for tuning in. Maraming salamat sa pagtutok. Nakatutok daw sa atin ang buong BIR Pasay kay Mohaimin Abedin. Maraming salamat. And Jason Malala Dermosa, good morning Hi, sa'yo. Jason! Salamat sa pagtutok. O, Again, happy anniversary happy anniversary! Yan! DZRH. Pagkain, ang dami, Baka padalhan tayo tag-isang lechon. Pwede. Batok mo, tangin nyo. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one. SM Radio Station. Love Radio.